Sa wakas, nakarating ka dito sa storya ni Juan. Hindi to si Juan Tamad, kundi si Juan na historiador. Musta kayo mga ka-istorya? Ito po pala si Paul, host po nyo dito sa storya ni Juan. Binabati ko po kayo mula dito sa Singapore mga ka-istorya ng isang magandang araw po sa inyo lahat dyan. Mga ka-istorya natin sa Pilipinas. You're about to watch new created short stories na pinamagatang Ang Misteryosong Kahon sa Tambakan ng Basura in Tagalog version. Maraming salamat mga ka-istorya. Dito sa ating programa, meron tayong bagong programa. Ito tinatawag nating New Created Short Stories. At ito po ay nagsimula na po ito ng isa pa pong first natin na episode po dito sa Storya ni Juan. At muli maraming salamat mga ka-istorya sa pagtangkilik dito sa ating Storya ni Juan. Yung mga bagong subscribers natin dyan, maraming salamat po sa inyo. Mga bago natin mga ka-istorya na on board na po dito sa ating Storya ni Juan. At syempre of course yung mga syempre of course wag mga okay mga ka-istorya. At syempre yung mga existing natin na mga ka-istoryas natin dyan. At maraming salamat po sa inyo ulit sa pagtanggilik pa dito sa Storya ni Juan. At itong palagi po tayong nagpa-plus 1 dito sa Storya ni Juan po. Yung mga bagong subscribers po natin palagi po nagpa-plus 1 po yan. At maraming salamat po ulit. At syempre dito sa ating birthday celebrants dito sa Storya ni Juan. At swerte po tayo mga ka-istorya, na-publish na po yung video natin. Biro lang mga ka-istorya. At saka syempre yung mga bagong nagse-celebrate po ng birthday po na sa araw na ito. At maraming birthdays po tayo sa bawat araw, no? Ilang milyong Pilipino po tayo, 100 million plus. Okay mga ka-istorya, so hindi ko po kayo kilala at hindi rin niyo po ako kilala. Anyway, happy birthday po sa inyo dyan mga ka-istorya natin na nagse-celebrate sa ngayong araw na ito. Kung kailan po na-publish yung video po natin. At syempre yung mga birthday celebrants natin this week and last week and next week. At saka sa buong buwan ng Nobyembre. Maraming salamat po mga ka-istorya. At ito yung birthday section natin dito ay talagang maligayahan po kayo at syempre at mabati po kayo dito sa ating programa at may honor na rin po dito sa Storya ni Juan. At saka kantahan na natin yung mga bagong birthday celebrants po natin. Music maestro please. Muli, maraming salamat mga bagong birthday celebrants natin. At nakatutok po kayo dito sa ating Storya ni Juan. Magpapansit po kayo dyan. Huwag niyong kalimutan mga ka-istorya. Imbita naman kayo. Imbita kayo mga ka-istorya. Magpapansit po kayo dito. At comment lang po kayo diyan sa baba kung para malaman natin kung ano po yung niluluto po niyo dyan. Pansit lang po mga ka-istorya. Okay na. Bigyan natin yung mga ano natin dyan, mga kapitbahay natin. Okay mga ka-istorya. At syempre itong ito yung mga ano tawag nito, si Ethan Sipat. Ito yung pamangkin kong napakakulit po mga ka-istorya. At lagi pong bida po dito sa ka-istorya ni Juan. Anyway, Ethan Sipat, magpakabait kang bata nga. At syempre dito sa ating pinakamasarap na kasaba cake dyan sa lungsod ng Cagayan de Oro City. Ito po yung Raffles Fritz dyan, kina Sir Nal dyan
sa lungsod ng Cagayan de Oro City po at nagiging delicacy na rin po yan dyan. Masarap yan mga kaistorya. At nakatikim na po ako niyan. At syempre, ito yung Tres Pañalos pa rin natin dyan. Yung nasa Isuzu Cebu Southern Motors yan. Isuzu Cagayan de Oro City po mga kaistorya. At maraming yan silang promos dyan kung may mga Isuzu na sasakyan po kayo dyan. At saka nagkakaraban din po yan sila. Okay mga kaistorya. At syempre dito sa ating yung si Carlos Dora dyan. Nagsimula na rin po itong nagsasarili. Ito po yung tinatawag niyang SCL, Dora Software and Hardware Solutions. Wow! Diyan sa corner 2nd to 21st Street, Nazareth, sa lungsod ng Cagayan de Oro City pa rin po. At saka puntahan lang po ninyo sila. May mga ano pa yan siya, mga programming din siya. Yun, kasamaan ko pa yan dati. At saka kung may bibilin po kayong mga ano ba yung klase-klase mga computers yan, mga hardware solutions, kumbaga punta lang po kayo dyan sa kanila kung dyan po kayo sa lungsod ng Cagayan de Oro City po. At saka syempre dito sa ating Maharlican's Code, ito po yung isang channel ko po na dedicated po siya sa mga bagong technologies po. Kung gusto po nyo mapanood yung mga tutorials dyan, yung mga techniques dyan, yung sa mga programming po ito, yung mga computer students natin dyan, kung gusto po ninyo maging ma-enhance po yung knowledge po ninyo at saka yung experience dyan, nilalahad ko po yan dyan lahat. Nilalahad talaga, no? Mga kaisaya. At saka dyan, mapanood po kayo dyan mga kaisaya, yung mga live na steps talaga, no? At saka production up to development po. Yun po mga kaisaya. At saka syempre dito sa ating ipaskill, yung ipaskill po natin, ito po yung ipaskill.com. Punta lang po kayo doon sa ating ipaskill.com po at mag-register po kayo. Libre lang po yan kung mayroon po kayong ipopost na mga classified ads po ninyo. At syempre i-post lang po ninyo yung mga items na nakakategorize po yan. At libre lang po yan mga kaistorya, huwag kayong mahiya. Syempre simulan na natin mga kaistorya. Ano pang hinihintay natin? Huwag na natin patagalin pa. Ito ang bagong luto nating bagong lutong original na storya po dito sa ating storya ni Juan. Ito po yung bagong segment po natin dito, yung tinatawag nating new created short stories. Isang araw sa pamamahay ni Mang Mario at ang kanyang anak na lalaki na si Boy Ambo. Itong pamilyang ito ay walang ibang hanap buhay kundi ang pangangalakal ng basura, at ito rin ang nagpapaaral kay Boy Ambo na anak ni Mang Mario na 10 anyos na taong gulang. Bawat araw ay nangangalakal sila ng basura sa isang imbakan ng basura na malapit lang sa kanilang lugar. At kapag hindi sila nakahanap ng mapapakinabangang mga basura, ay wala rin silang makain at masaing sa araw na iyon. Mahirap ang buhay nila Mang Mario kasi hindi rin ito nakapagtapos ng pag-aaral at hanggang elementarya lang ang natapos nito. Pero itong si Boy Ambo, mabait na bata ito at sobrang matulungin sa kanyang ama. Si Boy Ambo, usually madaling araw silang mangangalakal ng basura. Mga bandang 4:00 ng madaling araw. Silang dalawa ng kanyang ama na si Mang Mario. Tara at ating pakinggan ang storya na original na ginawa natin mismo dito sa ating programang Storya ni Juan. Na ang title nito ay Ang Misteryosong Kahon
sa tambakan ng basura. Umaga na pala. At sobrang ingay na ng mga manok dito sa aming kapaligiran. Ito yung aking natural na alarm clock at hindi yung mga smartphones. Basta yung unang tilaok ng mga manok. Ito ay yung palatandaan ko na 4:00 na ng madaling araw. Gisingin ko muna itong si Boy Ambo. Nak! Gumising ka na! Oras na para mangangalakal na tayo ng mga basura. Para may makain tayo sa araw na ito. At sana ay may special sana na makuha natin para sa araw na ito, boy. Maniniwala ka ba na sa araw na ito ay makakakuha tayo ng something na special? Magandang umaga po sa iyo, Pa Mario. Sobrang ingay na ng mga manok ngayon pa, no? 4:00 na pa na ata ngayon pa? Yes! Itong araw na ito ay naniniwala ko na may something na special na mainit-init pa na pansit na magkakuha natin sa araw na ito pa. Itong si Mario at Boy Ambo, bago pa sila aalis patungong imbakan ng basura sa bandang 4:00 ng madaling araw, ay palagi silang nagbibiruan na sana ay may makukuha silang special na pansit na mainit-init pa. Ilang taon na silang ganyan ang kanilang inaasam-asam at sanay na silang ganyan na bago pa sila magsisimulang mangangalakal ng basura ay naniniwala silang palagi na may makukuha silang something na special sa bawat araw na tinatawag nilang espesyal na pansit. Tara na, Boy Ambo. Bago ka pa pumasok sa eskwela mo, ay mangangalakal muna tayo ng saglit para may baon ka sa eskwela mo, boy. Ito lang talaga ang hanap buhay na muna sa ngayon, boy. Hanap buhay natin mula ngayon. Magsimula ngayon, boy. Ito lang muna yung alam nating hanap buhay. At ito yung marangal na hanap buhay rin natin, boy. Maganda ka na dyan, boy. At yung mga gamit mo at yung mga lampara natin dyan. Kasi baka nga may special na dump truck na magtapo ng basura sa araw na ito. Habang tulog pa yung karamihan sa ating mga kapitbahay na nangangalakal din. Okay pa. Handa na po ako pa. Tara na pa. Excited ako sa araw na ito pa. Palagi ka namang excited, Boy Ambo. Ikaw naman, parang magbago yan. Magandang ugali yan, boy. Patuloy ka lang sa ganyan. Siyempre pa. Sa'yo ako nagmana, diba? Diba pa? Siyempre sa'yo pa. Ang special na pansit na mainit-init pa. Sa araw na ito pa, sana darating na po ito. Yung pinakahihintay nating pansit po. Yes, boy. Paniwalaan lang natin ito. Dumating na tayo sana sa panahong yan, boy, na
dumating na yung special na pansit natin na para sa araw na ito. Tara na boy! Dumating na tayo kung saan tayo pwedeng mangangalakal boy. Sa paborito nating lugar. Sobrang nakakabingi pa yung katahimikan ngayon. Madilim pa ang kalangitan. Mas maganda itong maaga tayo palagi boy, ano? Tayo pa lang ang nandito sa mga oras na ito. Wala pa rin yung mga dump truck na dumarating na magtatapon ng basura. Bakit kaya parang late sila ngayon na? Or sobrang aga lang natin. Hintay lang muna tayo saglit boy. Baka darating na yung mga dump truck na ito mamaya-maya lang. Okay pa, naganda na itong hook ko para pinmitin ng espesyal na pansit mamaya. Naghintay pa silang Mang Mario at Boy Ambo sa may maliit na bulubundukin kung saan nakahilera yung mga basura sa dump site. Pero habang naghihintay yung mag-ama na may darating na dump truck ng basura, ay may dumating na isang matanda na sakay isang baka na may hilang isang kariton na kahoy. Sa may bandang unahan, nagtapon ito ng mga basura mula sa kanyang kariton. Ito ang kauna-unahang pagkakataong nakita nila na may isang matandang lalaki na nagtatapon ng basura na siya lang mag-isa at hindi ito isang dump truck kundi ito ay isang baka at kahoy na kariton na hila-hila nito. Nakita ito ni Boy Ambo sa unahan. Sa ilang taon na silang naghintay palagi sa isang lugar na sobrang consistent nilang mag-ama. Na sa bawat araw ay gigising ng sobrang aga para mangangalakal ng basura at naghihintay ng isang espesyal na makukuha nila mula sa mga basura. Tingnan niyo po sa may bandang unahan pa. Nasaan ba boy? Sobrang dilim pa at hindi ko makita kung anong nakita mo sa bandang unahan. Malabo na yung mga paningin ko ng konti boy. Ano ba yung nakita mo boy? Na parang gulat na gulat yung mukha mo? Parang may isang matanda doon pa. Na siya lang mag-isa. At nakasakay pa ito ng isang baka na hila-hila yung isang kahoy ng kariton po. At nagtapon po ito ng mga basura pa. Pero hindi pangkaraniwan yung mga tinapon niyang mga basura pa. At nilagay niya ito sa gilid ng mga basura sa bandang unahan. Tara, dating puntahan pa. Oo, siya, tara na boy. Baka nga ito yung swerte natin sa araw na ito. Baka ito na yung pinakahintay nating espesyal na pansit boy. Cool! Hintayin niyo po kami, cool! Ang yung baka at yung kariton niyo po ay nakalimutan niyo pong dalhin. Sa inyo na yan boy. Sana ay nasiyahan kayo sa aking munting regalo. Para sa inyong mag-ama na isang mainit-init pang isang kahon ng pansit. Huwag niyo munang buksan iyan boy. Pagdating lang sa inyong bahay, huwag kayong mag-atumili pang magsayang ng oras dito.
habang madilim pa ang mundo. At habang tulog pa yung mga tao halos dito. Bunga yan ng inyong dedikasyon na makakuha ng isang espesyal na pansit na mainit-init pa. Sana ay maligayahan kayo ng iyong ama. Bye-bye, boy! Biglang nawala si Uncle pa. Maraming salamat, Cool. Bye-bye, Cool! Maraming salamat po sa bibinigay po ninyo sa amin. May isang kahon talaga dito, boy. Sobrang luma yung hitsura nito. Halika dito, boy. Tulungan mo ako. Sobrang bigat nito, boy. At parang ma-out balance ako sa sobrang bigat niya. Isakay na natin dito sa kariton, boy. At pauwi na tayo. Tara na pa! Yay! Ano kaya ang laman nito pa? Sabi nga ni Uncle na special daw di umano. Itong mainit-init pang pansit pa. Teka lang muna pa. Bakit kaya alam ni Uncle pa na yung palagi nating sinasabi na sana'y may special sana tayong makukuhang pansit sa araw na ito? Ay palagi di ba ito yung palaging sinasabi natin pa, Mario? Yan yung palaging sinasabi natin di ba pa? Oo nga, no, boy. Bakit alam ni Uncle yung mga topic natin usually, yung mga hinihintay nating mainit na special na pansit? Bakit kaya alam niya ito? Tayo lang naman yung nakakaalam nito, di ba, boy? Wala naman tayong pinagsabihan ng ibang tao, kundi tayo lang dalawa na nakakaalam noon. Anyways, ay sa wakas, nakarating na tayo sa ating munting bahay, boy. Sobrang bigat talaga nito, boy. Halika, tulungan mo ako ulit dito, boy. Ipasok natin to sa bahay natin. Dali natin sa loob ng bahay natin ito. Ang bigat. Bigla na lang bumukas itong kahon ni Uncle Boy. Wow! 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 Mga ginto pala ang laman ng may init-init pang pansit ni Uncle pa! Yay! Dito lang muna tayo mga kaistorya. At alam kong nabitin po kayo dyan sa pakikinig dito sa istorya ni Juan, mga kaistorya. At nabitin po kayo dito talaga. Ito yung story natin. At comment lang po kayo mga kaistorya kung ano po yung mailugtong po ninyo dyan. Kayo na pong bahala. Okay. Tapos ito nga yung palaging inaasam nilang Mang Mario at tsaka itong anak niyang si Boy Ambo na bago sila bago sila mangangalakal ng basura, kasi ito yung alam nilang gawin mga kaistorya sa bawat araw na ito yung kinabubuhay nila. At tsaka marangal naman ito mga kaistorya. At tsaka yun lang, tiyaga lang talaga doon at maghihintay at makatsyempo kung ano talaga yung makukuha nila dyan ng mga items dyan sa mga basura mga kaistorya. At tsaka marami pang makukuha dyan, may pera talaga sa basura mga kaistorya, no? So tiyaga ka lang. Tsaka marami dyan at ito nga yung yung mga desire nila, no, nila Boy Ambo at saka si Mang Mario, yung mag-ama,
sana ay makapulot sila ng special na pansit na mainit-init pa at saka ito yung special code nila mga kaistorya na yung pa yung palaging sinasabi nila sa bawat araw bago sila pupunta doon o magtatrabaho gawin yung bago sila maghahanap buhay ay yun nga yung sinasabi nila na yung consistent sa isang bagay at saka yun yung palagi silang ginagawa yan at saka palaging nag-create sila ng mga salita na nire-release po nila mga kaistorya at saka yun yung gumagawa. Ito yung mga salita po natin, ito yung gumagawa ng mga salita po at saka yung mga gumagawa ng mga bagay-bagay po dyan at saka bago mag-exist po yan sa ating mundo. So yung mga desire po niyo dyan paki-tune in lang po yan na dapat positive po yung sinasabi po natin kasi yun yung mag-create dapat hindi pa tayo magka-curse yung mga ganyan lalo na yung mga kaistorya yun yung babalik talaga yung mga ganyan at saka wish lang po tayo sa mga kapwa natin mga tao dyan na dapat wish lang ng maganda at mabuti sa isang tao mga kaistorya kasi kung magka-curse ka sa ibang tao talaga namang babalik sa iyo yan mga kaistorya hindi siya maganda at saka gumagawa yan yung mga words po natin dyan parang kung makikita lang po natin yan talagang sobrang dami dyan na nasa ere mga kaistorya at saka sooner or later gagawa at mag-perform yan at mag-i-implement yan ng mga sinasabi po ninyo talaga yung sinasabi na careful what you wish for yan yun totoo yun mga kaistorya sobrang daming mga incidenteng mga ganyan so careful lang po tayo sa mga salita kasi hindi natin alam unless na ika-cancel po niyo yung mga sinasabi po niyo mga kaistorya at mabubura po yun doon at saka yun na mga kaistorya wala namang sa mga salita kung magsasabi ka ng maganda mga kaistorya at saka syempre yun kung wise ka lang mga kaistorya magsasabi ka ng mas maganda kasi yun babalik din sa iyo yun pero maganda yung pagkabunga nun para kang nagtatanim nun mga kaistorya at saka bubunga yun lahat ng mga sinasabi natin mga kaistorya so careful lang mga kaistorya konting lang advice dyan okay so I hope na naka-impart mo ako sa inyo ng magandang istorya po dito sa ating programang Storya ni Juan lalo na po dito sa ating bagong segment ito po yung tawag na New Created Short Stories at saka linggo-linggo po ay tinatry po natin na maka-generate o makasulat po tayo ng isang magandang storya po at saka ilalahad natin ilalahad talaga yung mga term okay mga kaistorya at saka ibuhos natin dito sa ating programang Storya ni Juan okay mga kaistorya at saka kung may mga birthday celebrants po kayo dyan comment lang po kayo dyan sa baba at pag-comment lang po kung para may greet po kayo dito sa atin at magpapansit kayo mga kaistorya huwag niyong kalimutan yan okay at saka ingat lang tayo dyan ingat lang tayo sa ating mga kapaligiran kasi sobrang pa rin yung mga natin yung mga virus dyan at saka sana ay mawala na yan at mayroon na tayong vaccine sana ay mawala na at sana nga mga kaistorya hindi malalala okay at saka comment lang po kayo dyan at kung meron pa po kayong i-share, i-honor po natin dito yung i-shoutout kung ano po yung mga organization yung grupo o ano po yan o channel mismo pag-comment lang dyan mga kaistorya sa baba para ma-include po natin sa susunod natin na mga videos dito mga series po natin dito sa Storya ni Juan at saka comment lang kayo at saka share natin kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe kindly subscribe po mga kaistorya para ma-notify po kayo sa atin dito pag may bagong mga videos po natin dito sa ating programang Storya ni Juan. At muli maraming salamat mga kaistorya sa pagtangkilik at panonood dito sa ating programang Storya ni Juan.
At may God bless us all. Thank you and bye-bye!